lami ni tayo lami. Lami pa sa paggabi ini do. Magpanilap ka. What's up mga kaibigan, nandito na naman tayo ngayon sa panibagong vlog na kung saan wala pang araw dito sa amin kasi maaga pa dito at medyo wala pang araw. So mamaya guys, pagpupunta natin ng Fatima ay titikman natin mga street food na dito mamaya at tingnan natin kung quality ba sa talaga ng mga estudyante katulad ko. At yun nga, so kung bago ka lang dito sa YouTube channel ko, huwag mo kalimutan na mag-like, comment at subscribe and hit the notification bell na nandiyan sa tabi ng subscribe. So yun nga guys, no, medyo kung nakikita nyo, bagong ligo pa lang ako at ito yung kapatid ko, yung si Divine. Bain, yan po si Divine. Kaya ngayon guys, kakain pa kasi kami, no? Kaya yun, ito yung pinsan ko na maliit. Saan? Hi. So alam nyo naman diba guys, Bisaya po kami talaga. Yun nga, hugas muna ako plato. Balo lang pala. So yun na nga guys, no, tapos tayo hugas ng balonan kung saan medyo basak yung kamay ko. So ngayon guys, nandito tayo ngayon sa aming pwesto na salon, maliit na salon dito sa In General Santos City. So yun na nga guys, no, hindi pa kasi naluto yung pagkain namin kaya naghihintay pa kami. So kung nakikita nyo, para din bukid yung likod namin kasi maraming puno dito sa General Santos City guys. Maganda talaga dito, lalo na sa dun sa may tulay, sa bridge, ang gawan tawag dun. Maganda talaga mga views dun sa malapit sa airport. May airport po kasi dito pero bawal papasukan except lang kung may book ka. Kung may flight ka sa airplane, kaso tayo dito lang tayo, wala tayong balak aalis dito sa Mindanao kasi sa Mindanao ay maganda talaga dito guys. Kung masasabi nyo nga maganda, sobrang ganda talaga dito sa Mindanao kasi ang Mindanao dito yung dito halos sinakop ng Espanyol ba? Espanyol. Yun nga, hindi pa tayo kumakain sa ngayon kasi hindi pa naluluto yung pagkain natin. So mamaya magbabiyahe tayo, kasi dito yung mga relatives ko guys, dito sila. Ay, ngailak mo na. Ha? Mana yan si Kim. Kim, hay ka Kim ha. So tulala lang po siya guys, tulala. Hindi niya alam kung gagawin niya. So nice, no? Kakain muna tayo. Baka video natin yung
tayo ng labas kasi titikman natin yung street food dito sa Fatima. So tara. So yun na nga guys, no? Titikman natin yung street food nila dito. So nandito yung mga barkada ko guys. Yan sila. Nagpa-practice po sila ng guitar. At ito ko si Jairos, my friend, at si Injan. Tara, pupunta Stoy, sabayin mo ba? Stoy. So, ang budget po natin ngayon ay medyo konti lang po. 50 pesos. 50 pesos lang po yung budget natin ngayon. Kasi hindi tayo may aman. Tara, titikman natin yung anong lasa ng mga street food. Street food, din street food. So, i-cut muna natin guys. So, yun na nga. So, yung idol natin na si guard, si Batosin. Good! Yun na nga guys, na nakalabas tayo. Yun na nga guys, no? Ang una, tikman na yung siomay rice. Siomay rice. Siomay na. Bila tayo. Gabo. Arang siomay na guys. Siomay. Tablik pa lang ko guys. Ngalam ko ako isa. So, bili na tayo guys ng siomay. Bali, 10 at lami, hindi tayo lami. Lami pa sa paggabi ini do. Magpanilap ka. So, bili na tayo ng siomay. Vlog, tira vlog. Ano tayo? Ano ba doon natin? Video. Dili ka video sa likod ini. You my wife. Siomay rice. Titikman natin yung luto ni ate. Oo. Titikman natin kung gano'n ba kasarap. Ate. Medyo masarap talaga. 5 pesos po. 5 pesos lang po ang isa. So, walang challenge kasi. Medyo maanghang. So, bibili tayo ng choco. Ito guys, 10 peso lang, 10 peso. 5 peso lang po guys. Bili na kayo dito kahit kita. Ito po. Ang pangalan ng tindahan nyo guys. Ito po yung nagamante. Delivery natin yung cameraman natin. Tara. So, bibili na tayo ng ano. Tapos bibili tayo ng isaw. Puting ba ng mga pangit? Ito po yung van na kumukuha ng kalbo. Wow! Really? Isaw. So, delivery natin yung cameraman natin. Bobo.